biotika, di ba? Kulang kami ng tour of the Sphinx ba is what type of animal? Lion? O Half human. half? human, Di ba yan dyan yung ano pa, meron siyang riddle? Ano nga yun na palabas? Ano palabas? Lagi mo naman na. Jasmine, ano yun? Aladdin? Ano ba yun? Ano ba yun? Alibaba? Hercules ba yun? Isang Greek mythology. Greek movie. Para sa mythology. Or بص انتوا بتخشوا من هنا كده الصنافر ده بشوية Or si Perseus. Perseus ba yun? Ayaw mo siya ginagamit? Ah, okay. Kasi ang papa niya si ano? Okay. Si Poseidon. It's near, no? Okay, we can walk from here. Walk from here. Okay. Front ng kwan. Ah, okay. Para makakuha na tayong picture. That's why you came back. Sige.